magandang umaga. Ngayon po ay June 4. Alright, ano pang mga inaabangan ngayon? At ano ang kaganapan sa EDSA? Ngayon po ay on the way ako Quezon City. Dito ako ngayon sa dulo ng expressway, papasok ng EDSA. Alright, kaya gusto kong sumahan nyo ako, pintuhan tayo. Ayan, mga ganap ngayon sa ngayong araw. Ano pang mga kaganapan ngayon simula kahapon. At siyempre, ano ang mga kaabang-abang. Alright, ngayon unahin po natin ay yung sitwasyon ngayon ng traffic dito. Slow moving kami papasok ng EDSA. Ayan, expressway ito galing dulo ng expressway. Ayan, ngayon pahiwalay na ako, paakyat ako ng EDSA. Ayan, tapos kung makikita nyo yung kaliwa, papunta ng ano yan, papunta ng Manila. Ngayon mag-EDSA na ako. Tingnan natin ang sitwasyon kung ano bang mga kaganapan dito sa EDSA. Ayan. Ngayon ang unahin naman natin yung ating kalagayan naman ng ating mga talagang makikita nyo ang politika, talagang grabe. Makikita nyo na ang sitwasyon kung kayo mga walang pakialam. Dapat tingnan yung maigi ano ba ang mga nangyayari talaga sa atin. Pero bagong lahat, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ayan, good morning kay ER Kabayan Vlog. Kabayan, good morning. Ayan, ER Kabayan Vlog, mega love shout out. Ayan, shout out sa mga tropa mo dyan sa Italy. Ayan, magandang umaga. ER Kabayan Vlog. Alright. At sa lahat kay Mami Mercy Calunod, mega love shout out. Ayan, ingat po kayo lagi. At sa lahat kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay Chi Chang Wo, ayan, mega love shout out. Good morning nyo. Kay Kagawad Antonihan, ayan, mega love shout out. Malapit na naman ang eleksyon. Saan ba tayo titindig? Ayan, siyempre sa katotohanan. Alright, kaya magandang umaga po sa inyong lahat. Alright, kay Ma'am Analisa, mega love shout out. At kay Paul Donis Official, mega love shout out. At siyempre sa aking mga tropa tips na si Nani Sanchez Vlog. Ayan, good morning kay Miss Nani Sanchez Vlog. Kay Biyaheng Brankel Sam, ayan, good morning. At kay Audrey Nicole, ayan, good morning po sa inyong lahat. Alright, at siyempre doon tayo sa ano nga bang mga kaganapan kahapon at ano nga abangan natin ngayon. Kahapon po ay bumaliktad po si Chis Escudero. Alright, kaya ngayon naging 12 yung minority, yung 11 naging 12. Dapat deadlock sila 11-11. 11-11. Pero ang nangyari, siguro hindi kinaya ang pressure. Sabi nila kasi nga itong si Jingo Estrada ay yung pag-surrender niya sa CIDG ay sinabi niya na talagang maraming beses na tinawagan siya para bumaliktad. At siyempre nanindigan siya sa kanyang paniniwala na siya ay nasa tama, diba? Kaya salute kay Jingoy Estrada. Ayan, kahit
kahit pinuna kita noon, kahit binanatan kita, para siyempre, ayan, kaya siguro dahil yan ang paniniwala mo at yun din ang paniniwala namin, kaya doon ka naninindigan, no? Alright, tingnan nyo muna ang kaganapan dito sa isa. Ang aga-aga, oh. Papasok ako ngayon ng tunnel. Papasok ako ng tunnel ng Ayala. Slow moving kami ngayon. Kaya alright. Yan, abang-abangan nyo lang. Gusto kong ituloy dahil sa tingin namin yun ang aming paniniwala. Pumanig doon si Jingo Estrada kung saan siya ngayon ay nakadetain doon sa Quezon City Jail, doon sa may Payatas. At siyempre natutuwa naman tayo kasi ibig sabihin pumapanig siya sa amin, nandoon siya sa kung anong pinaniniwalaan namin na tama. Kaya maraming salamat kay Senator Jingo Estrada, no? At yun na nga, kahapon siguro hindi kinaya ang pressure kasi nga may mga lumalabas na mga balibalita na nagmakaawa sa Malacanang, pumunta nung linggo sa Malacanang. Siguro hindi kinaya ang pressure, siyempre kasi nga may mga sila, pag hindi sinunod, itutuloy ang kaso. Kaya yan ang unang-unang abangan natin. Pag hindi kinasuhan si Jingo ay si Chis Escudero sa makatuwid, totoo ang balibalita na kapag pumanig ka sa panig nila Tito Soto, wala kang kaso. Kaya abangan natin. Pag hindi ito kinasuhan si Chis Escudero, nangangahulugan lamang na tama ang namin, na may pressure talaga ang Malacanang. Yon, isa iyon sa aming mga pinaninindigan, na talagang nakikialam ang Malacanang ngayon sa Senado, kung saan isa iyon sa magpapatunay na kahapon nung lumipat si Chis Escudero sa panig nila Soto ay yan po ang mga kaganapan kahapon. At nagbago ang liderato ng Senado. Binago nila ang ginawa nila dahil hindi nila kaya yung 13, hindi nila makuha yung 13. Nag-appoint sila ng Senate Pro Tempore sa katauhan ni Senator Sherwin Gatchalian. At inilagay sa Blue Ribbon Committee si Erwin Tolpo, at biglang nagsinigi adjourn, di ba? Ngayon talagang napakalaki ng paniniwala na talagang ang target nila hindi ang impeachment, kasi ang impeachment talaga napakalabo, kumbaga sa baha. Iyon yung pinakaulo ng baha, na sobrang labo yung impeachment. Kaya ang ngayon ay talagang hindi talaga mabuksan yung flood control, na yung paniniwala natin na yung pira natin lahat, na katulad ko, nagtsatsaga ngayong oras na ito sa traffic,
Pagdating ng sahod, binabawasan ng tax. Pag mag-grocery, binabawasan ng 12% VAT. Ay kinulimbat, no? Kinulimbat ng mga namamahala sa gobyerno. Na ngayon, iyon ang target sana ng Blue Ribbon Committee ni Senate President Cayetano na bubuksan ngayong araw na ito. Ganun pa man ay ang ano ni Senate President Cayetano ay tuloy ngayong araw ang pagbubukas ng flood control hearing dahil siya pa rin naman ang Senate President, dahil hindi naman siya natanggal. Inutusan niya yung nagbaba siya ng memo na bukas tuloy ang nag-utos siya sa USAA dahil siya pa naman ang Senate President. At may utos din ang pamunuan nila Sherwin Gatchalian na isarado ang gate ng Senado. Kaya kaabang-abang po ito, mga alas 9 or alas 10, abangan nyo yung mga live. Ano ba ang mga kaganapan? Haharangin ba ng mga majority bago yung pag-iimbestiga mamaya? Kaya yun ang pakaabangan natin kung ano ang mga kaganapan mamayang alas 10 ng umaga, kung itutuloy ba, kung matutuloy ba, nabubuksan. Kasi ako, para sa akin, talagang gusto ko malaman natin kung sino talagang pinaka-mastermind sa trilyong pisong pagkawala ng pundo ng ating mga pinaghirapan. Lahat kayo, lahat tayo, pag bumili kayo ng grocery, 12% VAT ang binawa sa inyo. Pag pumunta kayo kung saan-saan, 12% VAT ang binawa sa inyo. Tapos nawala lang ng ganun-ganun, wala man lang pakinabang. Yung PhilHealth natin na inipon-ipon para maging libre na lahat, inubos pa nila. Yun talaga ang talagang ninakaw. Kasi nga dineclare na ng Korte Suprema na talagang mali yung kanilang kaya ayan, sasabihin ko talaga diretso na yun talaga ay nanakaw sa atin. Kaya yung mga health services natin, doon kayo sa dati nating kagawian, luluhod-luhod tayo doon sa mga politiko para lang mabigyan kayo ng guarantee letter, para lang mabigyan kayo na ang purpose talaga sana ng pira ng PhilHealth na yon, na pundo para sa lahat, para pag naging magiging libre na lahat ang ating mga medical hindi na tayo luluhod-luhod sa mga politiko. Hindi mangyayari na yon kasi nawala na naman yung pundo na kinaltas pa sa atin yon. Pinaghirapan natin kaltasin yon, di ba? Pinaghirapan natin yon, dugot pawis natin yan maghapon nagtatrabaho. Katulad ko ngayon, nakikipagpuno ng traffic ngayon dito sa EDSA. O anong nangyayari? Pagdating ng sahod, may kaltas ka pa, di ba? Pupunta ka sa grocery, 12% pa. O ano na lang mapapala natin? Ano nang gagawin natin ngayon? Di ba? Matutuwa pa tayo. Kaya kahit papano, ang natin, malaman natin kung sino ang talagang mastermind, para pagdating ng 2028, alam na natin kung sino ang iboboto natin. Huwag na tayong magpasilaw sa mga bigay-bigay. Huwag na kayong magpasilaw sa mga bigay-bigay na kwarta na yan. Kasi nga, ginigisa lang tayo sa sariling mantika. Babayaran kayo pagdating ng eleksyon, babawiin din naman pag nakaupo na. Di anong mangyayari sa atin? May mga pulis dito, may mobile.
nakahinto dito. Ayan o, dalawa. Pulisya NCRPO. Anong nangyari dito? Anong meron? Nako. Sinagi ng pulis, nakikipagtalo pa. Nakikipagtalo pa yung pulis, mali na siya. Binangga nila eh. Papunta siguro ito ng isa shrine. Doon sila pupwesto. Doon sa People Power Monument. Doon sila pupwesto. Doon, kaya doon ang matraffic o tatlo NCRPO. Nakikipagtalo pa yung driver, sinang bumangga yung pulis. Iyan. Ngayon, kung kayo, mga wala tayong pakialam, gusto kong iano sa inyo na talagang pag-isipan yung mabuti para sa 2028. Dahil wala man kayong pakialam, pagdating ng 2028, tingnan yung maigi kung sino ang pwedeng makatulong, sino ang pwedeng mag-angat kahit papano ng dignidad ng mga, magdagdag ng trabaho. Kasi alam nyo ang ngayon, ang gobyerno ngayon, dahil mga elitista, mga mayayaman, hindi nila alam ang nararamdaman ng pangkaraniwang mahihirap. Isipin mo yon. Ang survey ng Pangulo ay negative 15. Ano ang paliwanag ng spokesperson ng Malacanang? Baka yung in-interview ay hindi pa naabutan ng tulong. Hello? Ibig sabihin ba, matutuwa na kayo kung mabibigyan kayo ng 10 kilong bigas? Siyempre matutuwa. Pero ano ang tingin yan? Ano ang tingin yan sa atin? Diba? Dahil mahirap tayo, hanggang doon lang tayo. Magpasalamat tayo pag binigyan tayo nila. Diba? Ganon kababa ang tingin nila sa atin. Diba? Kasi sa tono ng mga pananalita, parang ganon na lang kababa ang tingin nila sa atin, na kasi hindi naabutan. Kaya ganon ang nila, negative ang reaksyon. Matutuwa ba kayo doon? Parang ang dating pag nabigyan tayo, puri-puri na natin sila kasi nabigyan tayo. Hindi man nila pira yon. Pira din naman natin yun. Diba? Matutuwa tayo sa pinagkatiwala natin sa kanila yung pira na yun. Tapos ngayon mabigyan tayo ng 10 kilong bigas. Maglulupasay na tayo sa tuwa na wala. Parang ginawa tayo bang sa mga tayong timawa na magantay kayo kung bigyan natin. Diba? Matuwa kayo kung mabigyan namin kayo. Diba? Kasi sa mga tono ng pero unang pahayag, may survive mo na ang maghapon sa halagang 60 pesos. Biruin mo yon. Kung gaano na lang katingin ang nila sa atin. Kumbaga, kung titingnan natin yung kung titingnan natin ang kanilang pinagbasihan,
Pinagbasihan nila yan sa mga katulong nila. Pagdating sa umaga, pasasangagin yan, isasangag yan yung tirang kanin. Tapos pagprituhin ng 2 pirasong itlog, 2 pirasong tuyo. Kung 4 yung kasambahay nila, magati-hati sila doon. Ganon ang ano nila, ganon ang mindset nila. Kaya sa halagang 60 pesos, may susurvive na nila yung maghapon. Kung kayo ba, matutuwa kayo sa ganon? Diba? Kung may anak kayo na dalawa na lang. Sa tingin nyo ba, yung 60 pesos, mag-survive yun? Hanggang maghapon? Magkano na ngayon ang bigas? Diba? Makakita ka ngayon yung 49 na kilo ang bigas, may amoy na. Pag malamig, hindi mo na malunok. ₱50 na makakakuha ka ng medyo maayos na bigas. 50 pesos. Eh kung ang anak mo ay 4, o pagpalagay na natin 2 na lang. Paano mo pagkasyahin ang 60 pesos sa maghapon? Ipagpalagay mo na, huwag ka nang mag-almusal sa umaga kasi nga tipid na tipid eh. Tanghalian lang at saka hapunan, huwag ka nang magmerienda sa hapon. Ano ang kalalabasan ng anak mo? Di malnourished. Di ba? Kasi kailangan mo magtipid eh. Kung ang pinagbasihan nila ay 60 pesos. Kung may 2 kang anak, kakain, hindi ka na mag-almusal kasi nga 60 pesos ang ano nila eh, pinagbasihan. 60 pesos. Sa maghapon, bibili ka ng, magsasaing ka 2 saingan. Ang 1 kilo, 2 takal. Di 2 saingan mo yung 1 kilo. Tanghali at sa kagabi lang ang kain mo. Di magkano ang noodles? 10 piso. Noodles, 10 piso. Kasya mo bang ulam yun sa 2 kanan? Yung 2 noodles? 70 pesos. Pwede na yon, di ba? Kasi 2 noodles. Tanghali at sa kagabi. Anong kalalabasan ng anak mo? Malnourished at UTI. Kasi napakataas ng noodles. Di ba? Ganon ang tingin sa atin ng mga ekonomista ng gobyerno na ito. Alain mo. Tapos ngayon, pag pumuna ka sa gobyerno, may kaso ka. Diba? Pag kritiko ka ng gobyerno, mag-ingat ka dahil ang kalalabasan mo kaso. Ganon kalupit ang pamahalaan ngayon. Kaya mamaya abang-abangan natin ang mga kaganapan sa Senado, kung papapasukin ba sila, kasi may utos ang bagong vice chairman, vice president ng Senado na wag bubuksan, wag papapasukin ang sino man. Ngayon, sino ang wag papasukin? Yung mga kabilang panig, sila Alan Peter Cayetano, o yung mga testigo? Ha? Kaya abang-abangan natin kung ano ang mga kaganapan, ano ang mga mangyayari. Tuloy ba yung kanilang panawagan? Na ako nakakalungkot. Nagpupuyos ang galit ko. Pero wala man tayong magawa. Kasi hindi mo tayo papakinggan. Di ba? Sino pa naman tayo? Pero sa pamamagitan nito, baka
magpakinggan tayo, maghunos dili kayo. Huwag kayong pahawak sa liig ng mga senador kasi independent kayo. Totoo man, may politika, may labanan sa politika, pero huwag kayong pahawak sa liig. Kasi mga independent kayo ng Pilipinas, hindi kayo senador ng executive. Hindi kayo utosan ng mga executive. Ayan, kung may mga paninindigan kayo, panindigan kayo, pero halatang halata eh. Halatang halata na. Sa mga galawan lang ng mga One Ball University ay talagang halatang halata mo na waiting lang sila kasi may nagkukumpas eh. Sabi siguro nung Malacanang, oops, mga aso ko dyan, magantay lang kayo, ako ang bahala magtrabaho dito. Di ba? Nakakalungkot. Pero ilista nyo na yung mga talagang matibay ang paninindigan, ilista nyo na pagdating ng 2028, doon kayo kumanting. Ako, pag nagra-rides kami, makakausap ko doon, talagang yun ang ano nila eh, boses nila. Nagkaisa kami pagdating ng 2028. Iyon ang ating iyon ang ating laban. Doon natin makikita ang tunay na laban. Pero kailangan matuloy ang 2028 kasi nga maraming niluluto na no eleksyon. Tuwan-tuwa may ilang re-electionist. Si Sherwin Gatchalian patapos na ang termino. Si Chis Escudero re-electionist. Siyempre tuwan-tuwa yan pag na-extend ang kanilang 3 years. Diba? Tuwan-tuwa yan, malimutan ng tao yan. Pero ito ngayon, yung pinagagawa nila, 1 taon na lang mahigit or 2 taon, nako, tandaan nila yan. Medyo gigiwang-giwang sila sa para silang mga nakainom ng tuba na gawang Pinoy, di ba? Alak na gawang Pinoy, di ba? Gigiwang-giwang sila pagdating ng 2028. Siyempre hindi papayag yan na walang eleksyon sa 2028. Siyempre kahit ako payag ako, hindi ako mapagod, hindi ako magastusan, malaki pa ang chance ko na manalo sa susunod na 3 years kasi baka makalimutan mahilot-hilot pa yung ating mga kababayan. Wow na lang, di ba? Kaya abang-abangan natin mamaya ano bang mga kaganapan. Diretso na ba? Tuluyan na bang magkaiwa-iwalay? Tuluyan na bang walang direksyon ng Senado? Abangan natin ang mga kaganapan mamaya. Ngayon 8:23, siguro nagpe-prepare na ako ngayon. Maaaring may mga pinaplano ang magkabilang panig, pero abangan ano ba ang doon, no? Siguro naman tayo yung mga natin matatalino, yung ating mga kababayan matatalino yan, alam naman nila kung halatang halata na yung galawan ng mga tropa ni Soto kasi kung magsalita si Lacson kung magsalita si Erwin talagang sila panatag na manatag sila
sabi nga ni Tolpo, abangan ang mga kaganapan bukas. Ibig sabihin talagang may mga prediction na sila, di ba? Kasi alam nila sinasabi sa kanila mga aso ko, dyan lang kayo, ako ang bahala sa inyo, basta't pakinggan nyo lang ako, mananatili kayo dyan. At kung anong gagawin, kung anong iutos ko, sundin nyo lang. Puno ang malita nyo parati sa akin, diba? Nakakatuwa at nakakalungkot naman para sa ating lahat, kasi pera natin yon. Ginawa lang nilang parausan yung bayan natin. Malungkot no, pangyayari yung mga ganitong klaseng kaya magtiis na lang kayo. Kung wala kayong pakialam, magtiis na lang kayo na lumaki ang bat, lumaki ang kalta sa inyo. Dati ang PhilHealth 100, ngayon ay 200 na. Diba? Kasi nga pipilitin nilang mabawi yung 60 billion. Kasi nga wala na, ninakaw na nila diba? Pinagpasasaan na nila yung pira. Saan napunta? Asan ba ang major project? Ang administrasyon na ito, mayroon ba? Yan, kaya namin humusga. Hindi naman nila masabing yung subway major project nila yon, kasi nag-umpisa yan sa panahon ni Duterte. Ang problema, naging delayed pa. Dapat nga itong 2026 tumatakbo na yan. May ilang istasyon na dapat na tumatakbo yan, pero anong nangyari? Inan-program nila, kaya bumagal ang trabaho dahil hindi pinunduhan ang kapartner natin, kung saan ang kapartner ay gobyerno, kapartner ang private investor, ang mga Japanese contractor. Kaya ayun, bumagal ang trabaho. Sa halip na 2026 may tatakbo na, wala. 2032 pa. Diba? Nakakatuwa. Ayun, yung mga administrasyon, matuwa na kayo kasi 2032 pa ang expected na tatakbo. Dapat 2026 may tatakbo na yan na ilang istasyon. Kasi yun ang naging usapan dati nung panahon ni dating administrasyon. 2026 dapat may tatakbo na yan, kahit mga 2-3 istasyon, pero wala dahil natinggan ng 3 taon ang program. Bumagal ang trabaho. Siyempre walang peer yung partner, walang nangyari sa major projects. Hindi man nilang major project yan. Kay Duterte pa yan, pati yung MRT7. Yung LRT4 nga natigil ng tuluyan. Doon dapat yan sa ano, alam nyo yung LRT4, yung mga Antipolo, yung mga taga Antipolo, ayan, mga Paras Rizal, malaki sana ang pagkinabang nun. Kasi simula Ortigas hanggang Antipolo, simula yata Santulan, kung saan magdudugtong naman yung LRT2 at saka LRT4, magdudugtong sana yon doon sa Santulan, pero wala, natigil, wala ng pondo, no? Ngayon, paano ko alam? Yung isang malaking company, construction company po, ay sinusupplement. Kaya kausap ko yung mga engineer nila, nakakausap ko. Sila dapat ang nakakuha ng kontrata doon sa LRT4. Ang kaso nga lang,
dahil hindi na pinunduhan, wala na, hindi na tuloy, tigil na. Wala nang pag-asang matuloy. Wala na eh. Ang program na dapat ano na yun eh, natapos ang program nun kay dating Pangulong Duterte, pero hindi tinuloy, di ba? Kung yan ang inumpisa nila, dapat maging masaya sila doon kasi ano yun, major projects nila yun, mahaba-haba din sana yun. Santulan to at Tipulo, Paras, Rizal, makikinabang, maraming makikinabang, milyong Pilipino sana. Kasi alam nyo kung gaano ka-traffic ang Ortigas mapunta ng Antipolo. Nako, terrible. Kung kayo pupunta ng Antipolo, maglaan kayo ng 2 oras kung papunta kayo galing kayo ng Makati papunta ng Antipolo. Kaya yan, sa lahat, nakarami na tayo, no? Abangan nyo yung mga boss natin dyan. Abangan nyo ang kaganapan mamaya sa Senado. Nalubak. Abangan nyo ang kaganapan mamaya 8:30. May mga kaibigan na tayo doon na naka-live. Baka punta-puntahan nyo. Abangan nyo kung ano nung mga kaganapan doon sa Senado. Tambak na ba ang pulis? Kaya hindi ko na dapat doon ako dadaan, kaso lang inano ko na itong EDSA kasi baka puno ng pulis doon, lalo tayong mapalaho sa traffic. Ayan, ngayon ay dito na ako malapit sa ayan, kwento-kwento. Malapit na ako sa may Quezon Napolcom. Ayan, dito na ako sa may National Printing. Ayan, National Printing Office. Ayan. Ngayon ay 8:31, mag-aalas 9 na. Sabi ni Senate President Cayetano ay alas 9 papasok siya ng Senado.